Jen, happy birthday. Good morning! Hi guys. Diyan sa ano, sa mga ubo. Tawid-tawid tayo dito. Hanap namin yung si Aid. Tourist guide. Si Aid. Paano lokal dito no? Okay. Gutom na kami. Kain na kami. Chill lang. Ang ganisa pa ni ano. Alright. Ano to? Paksiw. Paksiw. Wow. Paksiw sana. Tapos yung sabaw ng ano? Paano? Ay, isa lang. Sabaw ni A. Ayan, kalamansi. Ang sarap pagkat mainit pa. Baboy. Ito baboy. And namin. Kasi Coco Martin batang kaya ako. Siya batang Rizal. Batang yan eh. Batang ako. Grabe kayo kay Derek ha. Hindi, kaya nga mga mula yan eh. Batang pa yan eh, tingnan mo. Damit. Happy birthday to you. Ano wish mo? Oh, boss. Ano wish mo? Jen, happy birthday. Ilang taon ka na? 18? 10 years ago. O batos. Jen, taray. Buti hindi tayo dito nakapwesto kung init na. Oo nga. Walang Buti doon kami sa may ano. Sa may puno, ilalim ng puno. Kasi para ano din, malagyan yung duyan ni ano, Aid.
Yung ano po, seafood. Apo. Tapos ano lang po ng mainit tubig. Isa lang siya, no? Isa lang po. Nag-charge kayo dito na cellphone? Opo. Ano po yung may bayad? Opo, 20. 20. Mamon? Ayan, bumili kami ng cup noodles, 35. Pag pinainit, nasa 30 ba yun? Ay, 20? 45 yan. 45, malaki na. Bread toast. Oh, may ice cream. Na kami! Loal, oh. Ito yung loal. Ayan si si Kuya Kim. Uy, Jen. Ice cream po. Ice cream po. Lahat na ng pain, back pain, neck pain. Lahat ng pain. Si Pain ang gods. Huli ka sa vlog, eh. Thank you, Doc. Thank you, Doc. Shoutout kay Doc kasi naniwala siya sa akin. Ay, paano yung ano eh? Ganda. Maganda talaga dito. Enjoy ka? Oo naman. Loal yan, loal yan. Ano feeling mo kagabi? Di ako nagbandaw, di na ako naligo, pero di nagbandaw. What? Wala eh, naabot na ng kalasingan. Ano ka natulog? Hindi na alam eh. Ikaw? Nakita mo yung map sa'yo. Kaya nilamig. White lady. Niyahap ka ng white lady. White lady. Birthday to you!